Alright, so we have now arrived Barangay Batyawan, Subic, Zambales. Uy, di ba? Galing! Nanggaling tayo sa Pampanga, nagtorak tayo, Florida Blanca. Tapos ito na, bigla na lang Zambales. Ang galing. Okay guys, so papunta kami ngayon dun sa isa pang overlooking nila dito. So ang ganda ng farm nila guys. May mga manggahan dito, mga animals. What's up mga kabalen? So nandito na tayo ngayon sa Cassandra Farm and Resort. Matatagpuan sa Subic, Zambales, Barangay Batyawan. Ayan. So parang napakalayong pakinggan, no? Pero hindi, malapit lang siya. Dadaan tayo sa Florida Blanca at merong shortcut doon. Siguro mga 30 minutes lang from there to here. So napakadali lang puntahan. This resort is currently being developed. So malapit na siyang matapos para maging na siyang open for public. So napakaganda ng lugar na to ngayon pa lang. Paano pag na-develop na? So halika kayo, samahan niyo ako mga kabalen at itutour ko kayo dito sa farm na to. Alright, what's up mga kabalen? So, another day, another vlog. Siyempre, gaya ng dati, maraming salamat po sa Panginoon dahil binigyan tayo ulit ng pagkakataon makapag-vlog ngayong araw. Ayan, so, for today's video, tayo po ay pupunta ng Barangay Batyawan. Sasabi ng Barangay Batyawan. So, basically, part ito ng Zambales. Pero merong shortcut daw dito sa may Florida Blanca, no? So parang few minutes away from Basa Air Base. Ayan. So few minutes lang siya from Basa Air Base, pero yung kanyang jurisdiction or yung geography niya part na daw ng Zambales. So hindi pa ako nakakapunta doon. Pero siyempre excited tayo dahil ano 'yon, nature. And may farm ang ating kasamahan na pupunta doon. So mga kasama ko ngayon ang aking, siyempre ang aking pamilya at ang aking mga kasama sa church. Ayan. So today is Sunday and it's Mother's Day. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga mothers dyan. Ayan. So sana maging special ang araw na ito para sa inyo. Ayan. Uy, ganda dito daming mangga. Ngayon lang ako nadaan dito. Gubat na gubat ang dating, oh. Pero ang ganda kasi iba talaga ang nature, no? Iba yung nabibigay na ambience ng nature. Parang ang tahimik, parang ang relaxing. Kasi yun nga, katulad ng mga sinasabi ko nung previous vlogs ko, parang you're one with the nature. Ramdam mo yung hangin na sumasapol sa'yo, kitang-kita mo yung mga halaman sa tabi mo. Ayan. At ramdam mo rin yung polusyon ng paligid. Ayan. So anyway, yun lang naman ang bad side niya, yung polusyon tsaka yung init at ulan. Ayan. Pero aside from that, lahat masarap ang feeling pag nagmumotor ka. Maliwalo, ayun. Barangay, ito pala yung Maliwalo na sinasabi nila, Barangay Maliwalo. Ayan. So ito, akit na tayo ng Mega Dike.
Uy, dahan-dahan, baka abutan natin yung sasakyan. Ay. Okay. So, ito, pakanan pala tayo dito. Eto na, maluwang na ang daan at pwede na tayong mag need for speed. Hindi, chill lang tayo, dahan-dahan lang. Yun o, tinan nyo o. Di ba? Ang lawak o. Lahar yan. Lahar yan dati, buong lahar yan. Buti nga ngayon, natubuan na ng mga damo-damo eh. You know, tsaka sa kabila yan o. So, ano siya? Very beautiful disaster. Ayan. Lalo na ang Pinatubo. Kung meron na po sa inyong nakaakyat na ng Mount Pinatubo crater, ayan. So, mapakagandang disaster. Ayan. So, mga riders, dahil Sunday ngayon, maraming mga rides. So, ito bagong resort ito dito sa Porac, no? RL Resort. So, balita ko maganda daw dyan eh. Adult 250, entrance kid 200, 5 cab, ayan no. So ayan no. So sana makapunta tayo dyan, makapag-vlog tayo. Dahil sigurado napakaganda ng lugar na yan. Uy, ito pa, 1, 2, 3, 4. Ito yung nakita ko kanina eh. Grabe. Bukod sa tatlo na sila sa motor, walang helmet, meron pang bata sa harap. Wow. Amazing. Grabe naman tong mga to, mga kabalen. Please lang, mag-ingat tayo. Huwag natin ginagawa yung mga bagay na yan kasi tinan nyo, may bata. Uy, sumadsad yung truck. Nagkamali siguro ng kurbada yon at sumadsad. Nagkulang ng kurkula. Ato, mabalik tayo sa mga to. Grabe guys, grabe. Tatlo na kayo, may bata pa sa harap. Ayan oh. Eh kung alam mo yun, hindi mo kasi maiiwasan na pwedeng mangyari ang aksidente. Ano ba aksidente? Hindi naman pinaplano yan, di ba? Eh paano kung natsyempuhan ka itong araw na to, may kasama kang bata? Grabe. Sana po maging aware tayo sa mga ganyan mga kabalin, no? Nakakaawa po pagka nasaktan yung mga kasamahan natin. Bilang rider ng motor eh, kailangan responsible tayo sa ating sarili, sa ating mga kaangkas, at pati na rin sa mga kasamang motorista sa daan, no? So obligasyon mo bilang rider maging responsable. So yun lang po ang aking masasabi tungkol dyan. Uy, grabe, ganda. Ang luwang. Lawak ng lupain, no? Tsaka yung mga mountain ranges dyan, no? Uy, nasa Zambales na nga yata tayo. O, kasi diba ang Zambales, ano yun eh? Mga mountain ranges yan eh. O, medyo rough road. Medyo rough road tayo ng kaunti. Dahan-dahan tayo at baka madulas dahil ayun may putik. Aro, nako. Eto na po ang putik. Patay ang car wash. Kaka-car wash lang natin kagabi at eto na, putik. Ayan, dito tayo sa gilid. Huwag tayong lulusong dyan sa mismong baha. Uy, madulas yan, no? Ingat tayo sa mga ganyang klaseng daan na putik. Madulas yan. Ayan, so nakakarinig na tayo ng mga ibang klaseng huni ng mga ibon, no? Ayan, so sana never pa ako nakapunta dito.
Kaya sana kayanin ng ating Dominar ang daan, dahil hindi naman siya talaga built for rough road, no? So sana okay na yung ganito lang. Wag nang ano dito, wag nang gagrabe pa dito. Yun, siyempre ayaw natin abusuhin yung ating motor, no? Kaya dahan-dahan lang din tayo. Uy, tunnel. At pag may tunnel, ibig sabihin, uy, bomba. Ay, sarap. Ganda dito, guys. Iba talaga pag ang biyahe mo nature tripping. Alright, so we have now arrived Barangay Batyawan, Subic, Zambales. Uy, di ba? Galing. Nanggaling tayo sa Pampanga, nagtorak tayo, Florida Blanca. Tapos ito na, bigla na lang Zambales. Ang galing. Ang galing, bigla na lang sa Subic, Zambales. So yun na, tama nga, may shortcut nga, no? Pero hindi ko matatandaan kung saan yung shortcut. Not sure kung babalikan ko pa yung pag ako mag-isa. So anyway, pwede naman pagtanong-tanong pag sa susunod na magbabalik tayo. Pero ang galing, no? May dugtong ang Florida Blanca sa Subic, Zambales. Alright mga kabalen, so nandito na tayo sa farm ng ating pong kasamahan. So pakaganda po dito, nakikita nyo naman sa likod ko. Ang ganda ng overlooking, ayan o. Mamaya makikita natin, magpapalipad tayo ng drone. Makikita natin yung buong kapaligiran, no? So halika kayo, samahan nyo ako at iikot ko kayo sa buong farm. Let's go! Okay guys, so papunta kami ngayon dun sa isa pang overlooking nila dito. So ang ganda ng farm nila guys. May mga manggahan dito, ayan, no? Mga animals.
Okay, so ayan no. Pauwi na po kami. Maraming salamat po Brad Loy at Sis Leonor sa inyong pag-imbita sa amin sa inyong farm. Ayan, napakaganda po ng lugar nyo. Sana pag na fully developed na, makapasyal po kami ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa uulitin. So ayan, 'di ba? Napakaganda ng Cassandra's Farm and Resort na napuntahan natin. So katulad nga ng nasabi ko kanina, hindi pa siya fully developed, pero ganun pa lang napakaganda na. Hindi pa develop, paano pag na-develop na, lalo na, 'di ba? So aabangan natin 'yan. Pag na fully developed 'yan, sana magkaroon pa tayo ng pagkakataong makabalik. So okay. So ayan, so hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming salamat po sa aking mga avid viewers, sa aking mga subscriber. Maraming salamat po. Sana patuloy pa rin po ang inyong pagsuporta kay Moto Kabalen. At sa mga bago pa lang po sa aking channel, sana po suportahan nyo rin po ako. Please subscribe to my channel and hit that notification bell para po updated kayo sa aking mga new videos. Ayan. Okay. So, sige po, hanggang dito na lang po muna. This is Moto Kabalen saying, stay safe, ride safe, and God bless.